Hindi ako nagluto ng lunch dahil I'm so tired. I was outside pulling up the vines. Ayan siya guys, meron tayong dalawang ginger Thai. We ordered ginger Thai. Very yummy. Naubos na ang rice. Tapos na silang kumain. And now, I will continue kain para i-share ko sa inyo kung ano yung lunch namin. Ooh, this ginger Thai is so yummy. Chicken, green curry. Ginger Thai. Restaurant pala yung ginger Thai. So, ito siya is with talong, with eggplant, with frijoles, and ooh, the chili. That chili is very dangerous. And bamboo. Well, it's really Thai, guys. There's really a special taste of this. It's yummy. Talagang if we buy ginger Thai food, magluto talaga ako ng kanin. Napakasarap na Thai food. It's a green curry, Thai green curry. Wow, so yummy. It's hot, spicy hot. If you eat the green curry, guys, you have to drink milk or keep drinking this water. Dahil it's over medium siya. Oh, it's so hot. Spicy hot. Ah, so yummy. Ah, it's very spicy. If you go to any of a Thai restaurant, ang gagawin niyo, you have to ask them, medium spicy, na just sitting there and then order. Otherwise, guys, if you order whatever curry, they make it very spicy in the regular timpla. But if you go and tell them, okay, gusto ko yung medium spicy, and then they will do it. Or walang spicy. Napunta kami sa bangko. Ito talaga ang order ko, green curry. Pagdating pa namin doon sa Marriott, ay napakasarap ang green curry, ganito rin kasarap. And then, since it's spicy, bibili ako sa tindahan na may mga maiwan pa, di ba? Bibili ako sa tindahan na coconut milk, ilagay ko, ibuhos ko coconut milk. Yun pa rin kainin ko, and then mabili ako ng talong, or yung spring beans, o kung ano ilagay ko doon, dahil masarap ang lasa eh. Ako kaninang umaga pa ako, 7:30, umalis na ako, doon ako sa labas dahil yung vines na isang puno, yung vines sa isang puno, last na siya sa puno, guys. Ang mga ano niya, gamot, pinutol ko na. So, kung maputol na siya, mag-dry na siya, mahirap na siyang tanggalin dahil talagang banat ako na i-ano mo talaga siya. I-pour mo talaga siya. So, ayan. Yung 3 trees ko na doon sa labas, wala na siya. Pero kalbo. Dahil yung nasa gitna, siya parang pinatay na siya sa vines. Or, siguro yung mga gardener doon noon, before sa amin siguro, talagang tinanggal nila. Siguro yung, yung mga twigs nila or yung mga branches, maputol-putol. Marami sa gitna siya, putol na yung mga branches or yung mga patay na siya. So siguro yung vines na yun talagang pumapatay ng trees. So ngayon, i-maintain ko na lang sa labas na talagang walang vines na makatubo. Otherwise, naku,
aakyat na naman, napakabilis na lang umakyat. So thank you for watching. Please subscribe to my channel, Jennifer's Clubhouse. Yes, yes, yes. So guys, masarap na Thai green curry. Chicken green curry siya. Masarap. In-order lang namin ito dahil napaka sa mami, hindi na pwedeng magluto. So ngayon matulog ako guys dahil 4 na oras akong sa labas. Napakainit. Hindi ko na kaya magluto. So ito siya ngayon sa mamayang gabi, ito pa rin ang pagkain nila. Thank you for watching and please like and subscribe for 7 videos a week. Ayan guys. And then you click the notification bell, okay? Thank you. Bye. Ngayon guys, continuation sa ating linis. Meron tayong isang naiwan na tree. So, ito na lang naiwan isa. Ay, si Mami. Good morning, Jennifer's family. So ngayon, yan. I-continue natin ito guys dahil hindi ito siya natapos last week. The other day, Saturday pa ito mag-Saturday na naman. This one, see? It's dead. Ito siya. Patay na rin. Yeah, pinatay nila ang tree. So we have to go. Oh, tingnan. Para ako si Samson. Grabe. Ito siya patay na dahil siguro nung Sabado ko pa siya na putol ng gamot. Naputulan ng gamot. Oh, yeah. Patayin kita. Ayan. See? Ito ang aking pagkatagagubat guys. Oh my gosh. Tingnan mo nga yan Tingnan mo ang vines. Grabe, akala mo siya pang dekorasyon ng tree. Yun pala sila ang pumutay ng tree. Akala ko ordinary vines lang siya. Hindi pala. See? Very distressing, ha? Pag galit na galit ka, dito ka punta. Mag-ano ka sa backyard ninyo. Yan, manghila ka ng vines. Yeah. See that? This is how I did. Tatlong trees ito guys, punong-puno talaga siya ng vines. Talagang hindi ka makatawid-tawid sa kabila. Dito, doon ka lang. You start from there, tapos papunta dito dahil napakarami niyang vine.
Ito siya nasa nasa top ng tree. Akala mo napakagandang leaves Yun pala ang killer vines. Killer vines, ayan. Patay ka ni Jennifer. Get rid of all the vines. Ayan si Samson. Ayan. Wow. Look at that. Whew. Naku, tinapunan na dito ng pag backyard mo ay maraming dumi. Tapunan na lang nila ng baso-baso kung ano na. Oh, great. Hi. Oh, thank you. Oh, thank you, sweetie. Daddy told me to bring. Mommy's so thirsty. Okay, here you go. I love you so I much. love you too. So you're done with your first period And my second. and your second. Yeah. Oh, wow. I traded out of discrete math and now I'm in pre-cal. So what is it, eh? Discrete math was like for the dumb kids of senior year. Oh, for the dumb kids. I didn't know that. So now I'm doing pre-calculus like the tutor and dad wanted. Yeah, you need calculus, you know? Well, I sent in a request yesterday to change it and then it changed. So that's what you did with Daddy yesterday? Yeah. You changed it? Yeah. Now Oh, it's that's changed good. today. So that's your first calculus? Yeah. Well, thank you for the water. Ayan. Hindi niya alam, guys, na may camera tayo dito. So, ayan siya, guys. Binigyan ako ng tubig ng anak ko.